Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Albion. Taong 1968, Merida, Leyte. Malawak ang lupaing sakop ng lugar ng Merida. Binubuo ito ng maraming baryo at mga komunidad na tinitirhan ng mga tao. Marami sa lugar doon ang medyo maunlad na. Pero sa lugar nila Albion, parang napag-iwanan pa rin ng panahon. Ayon sa kanya, na sa mga taong ito, medyo liblib pa ang kanilang lugar. At bagaman malapit lang sila sa kalapit bayan, madalang lang sila kung makakita ng mga taong dumaraan. Kung hindi nyo kasi naitatanong, looban ang baryo nila sa pangunahing daan, kaya wala ka talaga roong ibang makikita. Kokonti lang din ang mga bahay na nakatirik sa paligid. At karamihan sa mga ito, puro nilang kadugo. Makahoy din ang paligid ng lugar. Kaya naman kapag lumabas ka ng bahay, sasalubungin ka ng malamig na simoy ng probinsya. Dagdag pa niya na, nakakaburyong sa lugar nila, pero sa katagalan nasanay na rin sila sa araw-araw na kaganapan. At kahit ganoon ang lugar nila, masaya roon ayon kay Albion. Payakman ng pamumuhay, lahat ng oras na kailangan mo maibibigay nito. Yun nga lang, kailangan mong makontento sa kung ano ang katayuan mo, kinakain mo, at kalagayan ng pamilya mo. Nabanggit din niya na kahit luma at madilim sa bahay nila, hindi niya ito ipagpapalit sa kung kani-kaninong tahanan. Dito na siya lumaki at hinubog ng panahon, kaya ang tahanang yon ay hindi lang basta tirahan, bagkus ito ang simbolo ng masasayang alaala ng bawat isa sa kanila. At sa loob ng halos 2 dekadang paninirahan niya rito, naging maayos naman ang lahat. Kahit may mga pagsubok, nagagawa nila itong malampasan ng magkakasama. Nga pala pinuno, sa taong nabanggit, marami pa silang naninirahan sa bahay na yon. Bale siya, yung 4 niyang kapatid, 2 niyang pinsan, ang kanyang mga magulang, at ang bunsong kapatid ng tatay niya. Siksikan man sa loob, komportable naman kahit papaano. Gawa ng may mga nakalaang silid para sa kanilang lahat. Kahit isang palapag lang kasi ang bahay, medyo malawak din ito. At sa labas naman ito, makikita mo ang nakaangat na parte ng lupa na siya namang nagsisilbi nilang bakod at pananggalang tuwing bumabaha. Paikot din ang bahay, wala kang ibang masisilayan maliban sa mga puno at mga halaman na kanilang itinanim. Ilang metro naman ang layo mula sa bahay nila, naroon ang kanilang palaya na sinasakahan. Dito sila halos gumugugol ng oras upang masiguro na magkakaroon sila ng magandang ani pagsapit ng kapasan. At ang mga makukuha naman nilang palay mula rito, itinatabi nila bilang paghahanda sa panahon ng tag-ulan. Hindi mahilig magbenta ang pamilya, kaya karamihan sa mga ani nila, sila-sila lang din ang nakikinabang. Ayon pa kay Albiona, buong buhay niyang pagsasaka rito, hindi pa siya nakaranas na magtinda sa bayan. Di naman niya yun pinapangarap, dahil para sa kanya, sapat na ang ganoong buhay. Alam niya kasing mapayapa at tahimik sa kanila, kaya naman di na siya nangarap na lumabas pa. Ngunit sa kabila ng katahimikang kanyang natatamasa, may mga bagay na tila bang gumagambala sa kanya. Kung hindi niyo kasi naitatanong, isang manggagamot ang kanyang ama. Kaya lahat ng mga kwento nito may kaugnayan sa mga sarili nitong karanasan ukol sa mga nilalang na hindi nakikita ng tao. Kinalakihan niya ang ganoong istorya. Subalit kahit sanay na sa pakikinig, hindi niya maipagkakaila na meron pa rin siyang takot na nararamdaman. Matagal niya na itong ikinukubli sa kanyang pamilya at kahit anong limot niya, ni minsan hindi ito mawala sa kanyang alaala. Alam niyo kasi itong si Albion, may pagkamalikhain ang isip. Lahat ng kwentong kanyang naririnig, kahit labag sa kanyang loob, kusa itong binubuhay ng kanyang imahinasyon. At ang mga naisa sa larawan nito
ang siya namang nagbibigay ng katakatakot na pangitain sa kanyang wisyo. Aminado naman si Albion na alam niyang kwento lang ang lahat ng yon, pero sa tuwing naiisip niya ito, pakiramdam niya totoo ang mga nilalang na naririnig niya sa kwento ng tatay niya. Isang gabi, pagkatapos ng kanilang hapunan, kagaya ng nakasanayan nagkatipon sila sa sala. Madalas kasi bago matulog, nagpapaantok sila mula roon para naman kahit papaano mapag-usapan nila ang mga kaganapan buong maghapon. Noong una panay pa ang tawanan nilang magkakapatid, pero pagpasok ng kanyang ama, laking gulat na lamang nila nang abisuhan sila nitong tumahimik at makinig. Pagkatapos nitong makapagsalita, umupo ito sa kanilang harapan at nagsimulang magkwento ukol sa naranasan nito noong nanggamot yun sa karatig lugar, 2 araw nang nakakaraan. Ayon sa kanilang padre de pamilya, simpleng sapi lang ng engkanto ang naging sumbong ng pamilya sa kanya. Marami itong inalok para lamang masiguro na hindi ito tatanggi sa pagtulong. Kaya naman itong kanilang ama, di na nagdalawang isip na umalis. Pagdating nito sa tahanan ng biktima, agad nitong hinanap ang bata na sinasabing sinapian. Nataon kasi noong nagmamadali yun, gawa nga ng marami pa silang gagawin sa bukid. Ang kaso lang, nang masipat na nito ang bata, agad yung nakaramdam ng napakabigat na presensya. At ang presensyang yon, mabilis na kumalat sa kanyang kaluluwa. Kahit isa itong dalubhasang manggagamot, aminado ito na nagsitayuan ang mga balahibo niya nung makaharap niya ang nilalang. Dahil ang kaharap niya sa mga sandaling yon ay isa umanong makapangyarihang demonyo. Alam ng ama ni Albion na hindi niya ito kakayanin, kaya naman sa halip na makipagkombate, inutusan niya ang pamilya na maghanap ng pari sa bayan. Mabuti na lang nakahanap ito, kaya ito nakauwi ng ligtas at may buhay pa sa katawan. Ngunit sa loob ng ilang araw na pananatili nito sa harapan ng biktima, dito nito naranasan ang mga panlilinlang ng demonyo at paninindak sa kanya. May mga pagkakataong ding ipinapakita nitong hinaharap na merong kaugnayan sa kamatayan ng mga mahal niya sa buhay. Bago rin niya nilisan ng tahanan pagdating ng pare, may iniwang babala ang nilalang sa kanya. Wala siyang ideya kung salita lang ba yun o sumpa dahil sa pangingialam niya. Basta ang napansin noon ng kanilang ama, may mga sinasalita ang bata habang ito ay nakikipag-usap sa kanya. At sa kasamaang palad, wala siyang naiintindihan sa mga yon, kaya naman isa ito sa ipinag-alala nito ng husto. Sa pagpapatuloy naman ng pagkukwento, dito nito inilahad sa kanila kung ano ang mga kakaibang ginawa ng bata habang nasa ilalim yon ng pangangalaga niya. Pagtatapat pa ng kanilang ama na habang siya ay nakabantay dito, nasaksihan niya ang kakayahan nitong palutangin ang mga bagay kahit hindi hinahawakan. Nagkakasugat-sugat din ang balat nito kahit hindi yun lumalapat sa mga matatalim na bagay. At ang mas nakakatakot sa lahat, kapag gabi pilit nitong iniuunat ang kanyang mga braso at binti habang umiiyak. Maya't maya rin yung nagmamakaawa, subalit kapag akmang tutulungan niya na ito, bigla na lamang yung humahalakhak. Bagay na naging daan upang tuluyan itong malunod sa takot na kasalukuyan itong nararanasan. Matapos naman yung mailahad ng kanilang padre de pamilya, nawala ang pagtatawanan sa kanila. Bawat isa seryosong nag-iisip hanggang sa naglakas loob na siya na magtanong ukol dito. Ano hong nangyari sa batang yun, tay? Nagamot ba siya ng pare? Yan nga ang hindi ko alam eh. Kaya ako nag-aalala anak, dahil sa hindi ko alam ang nangyari pagdating ng paring yun. Ipagdasal na lang natin na sana'y naging matagumpay siya sa kanyang misyon. Pagkatapos nitong makapag-usap, dito na ito nagsimulang magbabala ukol sa mga engkantong naninirahan malapit sa kanilang pinagsasakahan. Ayon dito, kailangan nilang magdoble ingat sa lugar na yon dahil sa nalalapit na ang pagbukas ng lagusan patungo sa mundo ng engkanto.
Ibig sabihin nito, madadagdagan na naman ang mga nilalang na naninirahan sa ating mundo. Nabanggit din ito na, kaya sila kailangan mag-ingat ay dahil sa rason na hindi pa sila nito kilala. Marahil agresibo pa ang mga nilalang na bagong salta, kaya hindi pa yun gaano marunong makibagay. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman yung tumayo at nagpaalam sa kanila. Bago rin yung tuluyang lumisan, muli nitong ipinaalala ang tungkol sa mga trabaho nila kinabukasan. Nang marinig naman yon ng mga kapatid niya, paisa-isa na rin yung tumungo sa kanilang mga silid, habang si Albion naman, naiwan sa sala, malalim na pinag-iisipan ng tungkol sa mga bagay na narinig niya. Pinipilit din niya yung buhayin sa kanyang imahinasyon, kahit labag ito sa kanyang kalooban. Lumipas ang gabi, tila bang hindi naalis sa kanyang isip ang tungkol sa nilalang na nabanggit ng kanyang ama. Kahit marami silang tinatrabaho sa palayan, yung isipan niya parang naglalakbay ng napakalayo. Hindi na ito maabot ng kanyang kamalayan hanggang sa unti-unti na napansin ng tatay niya ang kakaibang nangyayari sa kanya. Kinahapunan ng ikalawang araw, pasikreto silang nagkausap. Nais ng tatay niya na wala munang makaalam nito, gawa ng kutob pa lamang ang kanyang pinagbabasehan. Albion, ilang araw na rin kitang napapansin ganyan. Magtapat ka nga sa akin. May bumabagabag ba sa'yo? Kung may problema ka, sabihin mo. Tatay mo ako, kaya papakinggan ko ang bawat hinaing mo. Bungad na wika nito sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, medyo nag-aalangan pa siya noong magsalita. Ngunit sa katagalan ng pamimilit ng kanyang ama, wala na rin siyang nagawa kundi ang sumunod. At sa kanilang pag-uusap, dito niya inilahad ang lahat-lahat. Nakakagulat man kung iisipin, alam niya na hindi biro ang mga bagay na kanyang sinasabi. Dahil dito, napaisip na naman ang husto ang kanyang ama ukol sa mga sinabi niya. Alam kasi nito na imahinasyon niya lang ang lahat, pero base sa nakikita nito, mukhang tinutuyo ng utak ni Albion. Mahirap maituwid ang ganoong kalagayan, kaya naman nagdesisyon ito na patunayan ang mga bagay na kanyang kinakatakutan. Sa pamamagitan ng ganoong hakbang, naniniwala ang kanyang ama na mawawala ito sa imahinasyon niya. Duman pa ang 2 araw. Pagkatapos ng mahaba-haba nilang trabaho, dito na nagbigay abiso ang kanyang ama ukol sa nalalapit nilang lakad. Ang plano, puntahan ang lugar na pinaggamutan nito upang patunayan sa kanya na nasa maayos na kalagayan na yung batang tinulungan nito. Nang marinig naman yun ni Albion, hindi na rin siya tumutol sa nais nitong mangyari. Naisip niya na ito na lang ang tanging paraan upang siya ay mapanatag. Kaya naman nang makakuha na sila ng permiso mula sa nanay niya, hindi na sila nagtagal pa. Kalahating araw din nilang binaybayang daan bago nila marating ang kabayanan. Pagpasok nila rito, pansamantalang nawala sa kanyang isipan ang mga bagay na kanyang inaalala. Nataon kasi noong pista sa bayan, kaya sumambulat sa kanila ang mga perya at manlalakong gumagawa ng pwesto sa gilid ng kalsada. Napakarami ring naglalakad noon, malayong malayo sa lugar kung saan siya isinilang at lumaki. At sa kanilang paglilibot sa paligid, nakakilala siya ng mga bagong kaibigan. Marami man ang nagaya sa kanya na pumunta kung saan-saan, hindi ito pinahintulutan ng kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, habang masaya siyang nagmamasid sa paligid, napansin niya na biglang huminto sa paglalakad ang tatay niya. Sa itsura nito, mukhang nakakita ito ng multo, kaya naman dali-dali niya yung nilapitan habang paulit-ulit na tinatanong. Ang kaso paglapit niya rito, bahagyang nabaling ang kanyang atensyon sa isang gumuhong bahay na animoy tinupok ng malaking apoy. Matapos naman niya yung masilayan, dito na rin siya napatahimik, gawa ng habang nagmamasid, may mga naririnig siyang tinig na animoy sumasabay sa hangin.
Ilang minuto pa ang lumipas, pabulong na nagwika ang tatay niya. Ito ang bahay ng biktimang sinasabi ko sa'yo. Ano kaya nangyari rito? Bakit ito natupok ng ganun-ganun na lang? Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi siya umimik. Maging siya man kasi, nakakaramdam na ng kakaibang kaba sa katawan. Gawa ng pakiramdam niya mukhang magkakatotoo ang lahat ng imahinasyon niya. Maya-maya pa, dala ng kuryosidad, minabuti nilang lumapit sa isang tindahan na halos kaharap lang ng bahay. Kilala kasi ng tatay niya ang nagmamay-ari nito, kaya nagbabaka sakali ito na dito nila malalaman ang totoo. Magandang hapon ho. Aling Criselda, pwede bang magtanong kung ano nangyari sa bahay nila Manoy Santiago? Bakit ho natupok ito? Ano ang dahilan? Bungad na wika nito nang masipat nito ang may-ari ng tindahan. Pagkarinig naman ng matandang babae sa sinabi ng kanyang ama, hindi yun nagdalawang isip na sumagot. Ay, hindi ko nga rin alam. Gabi nung nasunog. At lahat ng taong pumasok dyan, hindi na nakalabas. Kasama yung pari na tumutulong sa kanilang anak. Yun ang usap-usapan dito. Pero hindi naman ako naniniwala. Dahil nung bumisita ako sa simbahan ng pare, nakita ko pa yun eh. Baka gumagawa na naman ng istorya ang mga taga rito. Alam mo naman, hilig nila ang manakot. Di ko nga rin maiisip kung bakit ganyan ang pag-uugali nila. Siguro, masaya sila na may natatakot sa mga kalokohang ginagawa nila. Dahil sa sinabi nito, hindi na nakasagot ang tatay niya. Maging si Aling Criselda man kasi, wala talagang ideya ukol sa totoong nangyayari. Basta ang pinagbasehan lang nito ay yung mga bagay na narinig nito sa kanilang mga kababaryo. Hindi nagtagal, dito na sila nagdesisyon na pumunta sa lugar ng pare kung saan yun nanunungkulan. Naisip kasi ng tatay niya na walang ibang taong makakatulong sa kanila kundi ang paring yon. At bago pa man sumapit ang gabi, narating na nila ang lugar. Nadatna nila ang simbahan na wala ng katao-tao, pero base sa lalaking naninilbihan dito, nagpapahinga lang umano ang pari sa loob ng silid nito. Meron kasi yung maliit na kumbento sa likod ng simbahan na malimit nilang tinutuluyan tuwing sila ay naaabutan ng gabi sa simbahan. Kaya naman ang marinig yon ng tatay niya, hindi ito nagdalawang isip na pumunta. Pagdating naman nila sa silid ng pare, mahinahon nila itong kinatok habang paulit-ulit na tinatawag ang pangalan. Ngunit 5 minuto na lamang ang lumipas, wala pa ring nagbukas. Napakatahimik din ang loob ng silid at kahit makailang beses nila yung silipin, wala silang nakikitang tao sa loob nito. Dahil sa ganoong sitwasyon, dito na ito tinangkang buksan ng sapilitan ng tatay niya, pero bago pa man ito masira ang pinto, may narinig silang nagsalita sa loob. Sandali lang. Kung may problema ka, huwag mong idamay ang pintong yan. Nang marinig nila ang sinabi nito, minabuti naman nilang maghintay. Pagbukas ng pinto, agad namang humingi ng tawad ang tatay niya. Ngunit di pa man yung tapos sa pagsasalita, may napansin itong kakaiba sa pare. Bukod kasi sa hindi yun tumititig sa kanila, masyadong aligaga ang mga daliri nito. Yun bang gumagalaw yun ng kusa? Bilang albularyo, alam niya na hindi ito normal sa tao, kaya naman palihim niyang pinagmasdan ng mga kilos nito. Ayon sa kanya, normal naman ang pagsasalita ng pari. Mabait naman yon. Pero nung pumasok na sila sa loob ng kumbento, dahan-dahang nag-iba ang pag-uugali nito. At sa hindi malamang dahilan, palagi na itong pagalit kung makasagot sa oras na meron silang itinatanong. Noong una, inuunawa naman yon ng tatay niya. Pero sa katagalan, hindi na rin yon nakapagtimpi pa. Walang sabi-sabi, seryoso itong nagtanong sa pari ng, Sino ka hubang talaga? pagkasambit nito ng mga kataga, laking gulat na lamang nila nang bigla yung tumahimik. At sa isang iglap, dito na ito nagsimulang ngumisi at tumawa
na animoy isang baliw. Kung isipin, walang nakakatawa sa tanong ng tatay niya. Kaya alam nila na ang akto nito ay hindi angkop sa totoo nitong pagkatao. Ilang segundo pa ang lumipas, bigla naman yung tumahimik kasabay ng pagsagot nito sa kanyang ama ng, Ako ang iyong katapusan. Ako ang iyong bangungot at ang inyong kinakatakutan. Matapos nitong makapagsalita, bigla yung gumapang sa pader habang dahan-dahang nasusunog ang buo nitong kasuotan. At sa isang kisap mata, nagbago ang anyo nito hanggang sa masipat nila na nagkaroon na ito ng sungay sa noo. Matapos naman yung masilayan ng tatay niya, dali-dali siya nitong pinatakbo papalabas pero di pa man nila nahahawakan ng pinto. Sumarado na yon ang kusa. Nagsibagsakan na rin ng mga santo sa loob ng kumbento, kalakip ng pagbaliktad ng mga kruspiko na nakasabit sa dingding. Nagsimula na rin silang makarinig ng dagungdong sa lupa, kasabay ng dahan-dahang pagbago ng simoy ng hangin. Pagbaling naman ng tatay niya sa demonyo, nasipat nila itong nagmamasid habang nakangisi. Pansamantala rin yung nanatili sa kinaroroonan nito. Animoy naghihintay ng pagkakataon para umatake. Maya-maya pa, pag-atungal ng nilalang na yon, bigla itong sumunggab sa tatay niya. Kitang-kita niya kung papaano nito lapain ang mukha ng kanyang ama, habang paulit-ulit itong inuundaya ng saksak sa may bandang tagiliran. Mabuti na lang, agaran niya yung natulungan dahil kung nataong tumagal pa, paniguradong mapupuruhan ng nilalang na yon ang laman loob nito. Pagtila po naman ng nilalang malapit sa pinto, dito na sila gumawa ng paraan para makalabas ng hindi roon dumaraan. Gawa kasi sa kahoy ang dingding ng silid, kaya pagtadyak nilang dalawa, agad yung lumangit-ngit. Subalit sa kasamaang palad, hindi pa rin nila ito tuluyang nasira, kaya hanggat hindi pa nakakalapit ang nilalang, walang habas nila itong sinipa at pinagpapapalo ng mga bagay na nakukuha nila sa paligid. Pagtalo naman ng nilalang papalapit, doon pa lamang sila nakagawa ng butas na dali-dali naman nilang nilagusan. At nang makarating sila sa labas, mabilis silang kumaripas ng takbo papalayo. Hindi na nila inisip kung saan sila makakarating. Ang importante makalayo sila sa lugar na yon. At sa kabutihang palad, nagawa naman nila ito nang wala sa kanilang napapahamak. Paglayo nila sa lugar, kapansin-pansin ang mabilis na pagbalot ng katahimikan sa paligid. Pakiramdaman nila na sila ay ligtas na. Nagpatuloy pa rin sila sa paghahanap ng bahay na pwede nilang matuluyan. Mabuti na lang, may kamag-anak sa lugar na yon si Aling Criselda, kaya naman nakaligtas sila. Pagsapit ng umaga, nagmamadali silang bumalik sa bayan. At kahit ramdam nila ang panganib na paparating, minarapat nila na wag na munang ipagsabi ang tungkol sa kanilang mga naranasan. Bukod kasi sa magbibigay lang ito ng takot sa mga taga-bayan, mabubulabog lang din ito ang mga nilalang nakasabay nilang naninirahan. Ang balak noon ng tatay niya ay bumalik sa kanilang pamamahay para kumuha ng gamit at makapaghanda. Aminado kasi ito na wala yung dalang pangdepensa, kaya sila nalagay sa ganoong kapanganib na sitwasyon. Matapos naman niyang marinig ang tungkol dito, hindi na siya tumutol pa. Sa mga ganoong pagkakataon kasi, mas pipiliin niya na lamang na sumunod kesa kumontra. Aminado kasi siyang inosente siya sa mga nangyayari, kaya naman hinayaan niya ang kanyang ama na magresolba nito. Kinahapunan noong araw na yon, nakarating na sila sa kanilang baryo. Medyo makulimlim noon ang panahon, kaya kahit may araw pa, medyo gabi na. Pagdating naman nila sa kanilang tahanan, dire-diretsong tumungo ang kanyang ama sa silid kung saan nagpapahinga ang mga karga nito. Pagbalik naman ito sa sala, mariin itong inilahad sa kanyang mga kapatid na wag na munang maggagala. Dagdag pa nito na may mga hindi inaasahang pangyayari, kaya mas magiging ligtas sila kung susunod sila sa lahat ng habili nito. Matapos nitong makapagsalita,
Agad siya nitong tinawag. Di man halata pero sa estado ng kanyang ama, mukhang nagmamadali ito. Paglapit naman niya, halos tumigil ang kanyang mundo nang ituro nito ang paring nakalaban nila, nakasakasama nung batang naunang sinapian. Nakatayo yun sa kabilang parte ng sakahan at kahit malayo ito sa kanila, abot tanaw nila ito buhat sa liwanag ng buwan. Nakikita mo sila, anak? Maganda ka. Dahil mamayang gabi, hindi magiging madali ang lahat ng mangyayari. Basta sundin mo lang ang mga sasabihin ko. Walang mangyayari sa inyo. Ano man ang marinig mo, huwag mong pansinin. Basta ituloy mo lang kung ano ang mga iniuutos ko sa iyo. Wika nito sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad siyang tumungo ng altar para kumuha ng kamangyan at tawas. Pinapasunog kasi yun ng tatay niya sa abuhan upang magsilbing babala sa mga nilalang. At pagkatapos nito, nadatnan niya yung nagsusunog ng balat ng nyug at goma sa labas ng bahay. Kahit gabing-gabi na, nakita niya itong abala sa paghahasa ng sundang na minana pa nito sa yumao nitong ama. Pagkatapos nun, doon na nagsimulang umatungal ang mga aso sa baryo. Lahat ng mga kakilala nilang tumatambay pa noon sa labas, napilitan ng pumasok dahil sa katakatakot na alulong ng mga hayop. Maya-maya pa, dito na rin niya nasilayan ang pagsugod ng dalawang nilalang. Isipin ninyo, halos kalahating kilometro ang layo ng mga ito, pero nagawa nilang matawid ang palayan sa loob lamang ng ilang minuto. Pagdating naman ito sa harapan ng bahay nila, walang habas nitong sinira ang harang ng pinto at habang nagwawala ang dalawa, nakapagtatakang hindi man lang ito napapansin ng mga kapatid niya. Maliban sa kanya pinuno, lahat ng mga kasamahan nila sa bahay, panatag na nagpapahinga. Hindi nagtagal, nang makapasok na ang mga ito, agad naman itong pinagtulungan ng kanyang ama. Mabuti na lang nakahanda na ito, kaya kahit papaano meron na itong laban sa mga nilalang. At sa loob ng ilang minutong pakikipagbuno nito, unti-unti na itong nagkakaroon ng lakas para maitaboy ang mga demonyo. Kalaunan, nang mapansin niyo ng mga nilalang, bigla yung dumistansya sa kanyang ama na animoy meron itong naisip na plano. Makalipas ang ilang segundo, bumuka ang mukha ng pari kasabay ng pagpasok dito nung batang unang biktima ng sapi. Noong una hindi ito magkasya sa katawan ng nilalang, pero habang tumatagal, tila bang nagkakasya naman ito. Matapos naman itong makapasok, dito na nag-iba ang kabuoang itsura ng nilalang. Ayon kay Alvion, na ang wangis ng nilalang na yon ay halos 10 beses na mas pinabangis sa wangis ng aswang. Dagdag pa nito na, nagkaroon na rin yun ng mahabang buntot na parang latigo na malimit naman itong ginagamit habang nakikipagbuno yun sa tatay niya. Dahil sa ganun itong abilidad, ramdam niya ang paghina ng kanyang ama. Pero nung makahawak ito sa lupa, bigla na lamang nanumbalik ang lakas nitong nawala. Kapansin-pansin din ang paghilom ng mga sugat nito, indikasyon na meron pa yung tinatagong alas. Matapos nun, nagawa na nitong maitulak patungo sa looban ng bahay ang nilalang. At nung makatungtong na ito sa simbolo ng ritual na iginuhit nito sa lupa, mabilis na yung nagbaba ng mga engkantasyon. Unang banggit ng mga salita, naparalisa ang katawan ng nilalang kasabay ng dahan-dahan nitong pagluhod. Nagsimula na rin yung umatungal habang sapilitang bumabalik ang wangis sa orihinal nitong anyo. Dahil sa ganoong pangyayari, hindi na yung tinantana ng tatay niya hanggang sa unti-unti nang magkaroon ng baga ang buong paligid. Sa loob ng kalahating oras na pagdarasal ng Latin, nakita ni Albion kung papaano lamunin ng apoy at asupre ang nilalang na yon. Hindi nagtagal, nang matalo na ito ng tatay niya, agad na nawala ang liwanag na nagmumula sa lupa. Dahan-dahan na rin yung napaluhod, buhat sa panghihina na kasalukuyan itong nararamdaman. Matapos ang pangyayari,
agad niya yung nilapitan. Pagharap nilang dalawa, dito niya napansin ang iilang sugat ng tatay niya. Ayon sa kanya, isang buong linggong nagpahinga ang kanyang ama para makabawi. Dagdag pa niya na kahit matindi ang kanilang pinagdaanan, paulit-ulit siya nitong inaabisuhan na huwag ipagsabi ang kanyang mga nasilayan. At sa ilang buwan pang pananaliksik nito, dito nila napag-alaman na matagal na palang kumakain ng tao ang dalawa upang mapanatili ang lakas ng katawang lupa na kinokontrol nila. Nalaman din nila na kumain na rin pala yun ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa, kagaya ng mga aswang at iba pa. Dahil dito, halos hindi nila mawari kung saang lahi ito nagmula. Base kasi sa mga nangyari, hindi rin basta-bastang mga nilalang ang sumapi sa bata at sa pari. Magmula noon pinuno, ang pangyayaring yon ay hindi na naalis sa kanyang isipan. At dahil dito, kung kaya't mas lumawak pa ang kanyang kaalaman pagdating sa lihim na karunungan. Noon kasing nasilayan niya ang ganoong mga nilalang, napagtanto niya na hindi siya ligtas kung mananatili siyang mangmang sa lihim na karunungan. At sa ilang taon niyang pananaliksik, siya na mismo ang nakapagpatunay ukol sa 5 mutya na taglay ng tatay niya. Alam niya ang mga itong tumalo sa 2 demonyo, gawa ng lahat ng abilidad nitong sinabi ng kanyang ama. Nakita na niya sa laban. Pero alam niyo ba, na sa kabila ng karunungang taglay niya, kailan may hinding-hindi niya makakalimutan ang tungkol sa demonyong nakaharap nila na nagtago sa katauhan ng paring hiningian ng saklolo ng albularyo.